Totoo nga namang pang-long life ang pansit at especially this coming holiday season, hindi nawawala yan sa handaan. Dahil napaka-festive, di ba? Pag nakita mong may isang bilao or isang tray na pansit sa mesa, nako, kompleto na ang handaan. That's why today, let's prepare another famous pansit recipe na talaga namang personal favorite ko. Dinadayo ko pa po ito sa Quezon Province. And ngayon, gagawin ko na to dito sa aking kitchen. Let's prepare pansit habhab or also known as pansit lukban. Super dali nito. Pero syempre, gagamit tayo ng mangilan-ngilang ingredients to make our pancit extra special and colorful. So first, I'm going to turn on the flame. Maggigisa-gisa tayo. Very, very basic. Okay, into my wok or talyase. Syempre, di ba, pag mga handaan, dapat ang ginagamit ay mga ganito. Para alam mo yon, yung pagsilip sa kusina, talagang piyestang-piyesta, holiday feels. So put your oil and then I'm going to put some minced garlic. Ayan, gisa-gisa lang hanggang pumula ang bawang. Okay, ayan, pagka medyo pumula-pula na ang bawang, you put your onions, minced onions. And then, syempre, we season this with some salt. Ilalagay ko na din ang baboy. So, I have here pork meat. Pwede ka din gumamit ng chicken if you like. I season it with some salt para siguradong malasang-malasa. And also, some atay. Okay, igisa-gisa mo lang, isang kutsa ang mga karne at ang atay to seal all the nice flavors. And then next, gagawin na natin ang kaldo. I have here 8 cups of water or 2 liters. Buhos mo lang dyan. And of course, ilalagay ko ang ating star ingredient na talaga naman magpapasarap sa ating kaldo, ang aking Knorr shrimp cubes. O, di ba? Eto, pwede ka din magbukas. O, ayan, di ba? Magbubukas tayo. Very convenient and time-saving. Hindi mo na kailangan magpakulo pa ng ulo ng hipon, magdik-dik-dik-dik, at magsala. O, buksan mo lang ang packaging. Put it there. For this recipe, I'm going to put 3 to 4 cubes. Nasa sa inyo. Pwede ka naman magsimula muna sa 3 cubes. Tikman mo kung pasado na sa'yo ang lasa. Kung nakukulangan ka pa sa linamnam, add 1 more cube. But of course, when I tested this recipe, 3 cubes talagang bonggang-bongga na ang lasa. Very time-saving and convenient. Buksan mo lang, meron ka ng instant kaldo na masarap. So you just want to bring this to a full boil and then titikman natin. Papalambutin mo na din ngayon yung iyong karne. Okay, takpan muna natin para mas mabilis siyang kumulo. Ayan, so kumukulo na. Tikman natin. Perfect. So now, what we want is yung medyo lumambot-lambot yung ating pork meat. Ayan, medyo malambot-lambot na naman siya. And I'm just going to put some soy sauce. And pwede na natin ilagay yung ating noodles. So for this recipe, ang ginagamit natin is the pansit habhab or pansit lukban. This is very unique. What I like about this pansit is, kahit ba, alam mo yon, yung nalibang ka sa mga ginagawa mo, na iwan mo dito, hindi sa basta-basta nalalabog
compared to the other types of noodles. Pero syempre, di ba? Taga-abroad po ako, wala naman po mabibilhan yung pansit habhab sa amin. Sa Filipino store, ang available lang po ay yung pang pansit canton, pansit Mickey. Ano po ang gagawin ko? Well, of course, kung ano yung available, yun ang gamitin mo. Pwede ka naman gumamit ng ordinaryong egg noodles or yung pansit Mickey. Pwede mo din gamitin yon. But of course, syempre, iba pa din talaga pag ito yung ginamit. Pero of course, di ba, maging masaya tayo. So kung anong meron, ilalagay ko na to dito. So this is 500 grams. Oh my gosh, baka masama ko pa yung karton. Teka, ang higpit naman ang yakap nitong karton na to dito sa pansit. Sana naman lahat gantong kahigpit. My gosh. Ayan, lagay mo na dyan. Actually, masarap din pong kainin niya o kahit medyo hilaw. Hindi naman talaga hilaw. Niluto na nila to. Sarap papakin. Lagay mo dyan. It will take you around 4 to 6 minutes to cook this. Kaya, kung naiisip mo parang ang daming sabaw, hindi po. As you cook this, maa-absorb ng noodles yung ating masarap na broth. Aalsa siya ng konti and medyo matutuyo po yan. Pero may konti pa ding sauce. Kasi gusto natin ay yung mabasa-basa. Or here in Binyan, we call it malasado, yung ating pansit. And then of course, you have the option. Pwede mo nang ilagay yung gulay mo. Kung gusto mo yung medyo, ang gulay mo ay medyo labog or malambot. Kung gusto mo namang crunchy, maya-maya mo na ilagay. So we cook it for around 4 to 6 minutes. Iiwan mo lang na ganyan. So, pwede mo tikman-tikman yung noodles to feel the texture. Ay, sarap. Parang ayaw ko tikman, parang gusto ko gawin ay kumain. Pero syempre, kailangan kumpleto sahog. So I can feel na malapit na siyang maluto. Pwede ko nang ilagay yung iba kong sahog, such as may peeled shrimps. Ang mahal-mahal naman po na sahog na yan. Pwede po bang mas maliliit na hipon? Of course, pwede nga ang ilagay mo lang ay fishball or squid ball. Kung anong abot ng budget mo, sure. Carrots, sayote. Kung walang sayote sa lugar ninyo, o alam ko ha, sinasabi ng mga friendship kung taga Dubai, ang mahal-mahal daw ng sayote sa Dubai. Tama ba? Sayote ba mahal? O mahal daw ang sayote sa Dubai. And then, pwede mo na din gawin yung final seasoning. Such as putting your black pepper. Maglagay ka ng paminta dyan. And pwede ka din maglagay ng konting slurry, which is just your cornstarch with water, para yung sauce mo ay mas kumapit doon sa iyong pansit. Or the caldo will thicken a bit, mas talagang malalasahan mo siya. Okay, konting slurry, just to thicken the sauce a bit. And meron akong pechay Baguio dito. Pwede ka din gumamit ng bok choy. Look how colorful. May pansit habhab in. Okay. And then lastly, maglagay ka ng konting pechay Baguio. Hindi naman po konti yung ilalagay nyo. Ang dami po niyan. Uurong po kasi to. Ayan po tuloy, nabulunan ako. Kasi nagtanong po kayo, uurong po ito ng slight. So maglagay muna tayo ng ganyang kadami. And then haluin natin. May mga gulay po kasi umuurong. Alam mo yon, may mga gulay na mapagpanggap. So ang gagawin natin dyan, pagkalagay mo niyan, tatakpan natin. Ayan, mga 2 minutes. Ayan na! Bongga
Bonggang-bongga! Paskong Pasko na! It's Noche Buena! It's Medianoche! Luto na ang ating pansit habhab! And sa dahon po ito kinakain. And traditionally, nilalagyan niya ng onion rings sa ibabaw. Let's plate it. Maglagay muna tayo sa bilao. Okay, bonggang-bongga. And kung makikita mo, yung sabaw, okay, ganito po ang gagawin mo dyan. Lalagyan mo po yan ng broth kasi as the pansit cools down, magdadry po yan. Let's put some onions on top. And maglagay ka din ng kalamansi on the side. O, di ba? Your bonggang-bonggang pansit habhab. Okay, now it's my favorite part. Tikman na natin itong bonggang-bonggang pansit habhab. I love the color. Yun naman ang kulay, no? Parang lahat na lang ng type nating ingredients nandito na. The addition of the raw onions, nagbibigay talaga ng bonggang-bonggang contrast. I like how moist the noodles. Kitang-kita mo, oh. Teka, excuse me, baka sabihin nyo, ang amos-amos ko. Diba? Kitang-kita mo yung sabaw, yung sinasabi kong malasado. And I really love na lasang-lasa ko kung papaano na-enhance ng Knorr Shrimp Cubes yung ating sabaw, yung broth na kumakapit ngayon sa ating noodles. Kaya talagang very tasty, malasang-malasa yung ating pansit. Hindi labog yung noodles, I love it. At hindi lang talaga ito pang handa, di ba? Perfect na perfect din itong i-add sa iyong food business. O tingnan mo naman, sa iyong bilao business at ako ang unang o-order. Kasi look at this. And, ay nako, hindi ko mapigilan ang kakakain. Talagang all out ang flavors ng Pasko with Knorr dahil labas na labas talaga ang napakasarap na lasa nitong ating pansit habhab na talaga namang paulit-ulit itong i-request sa inyo ng inyong family members at ng iyong mga customers if you have a food business. So what are you waiting for? Gumawa ka na nitong bonggang-bongga and extra delicious pansit habhab dahil all out ang Pasko with Knorr. I'm going to see you all soon and happy holidays.